Okay guys, padayon ta factoring yapon. So kaning technique kay sum indifference of two cubes. So manong sum indifference man sum indifference of sum kay, di ba? Pag-uyat ni Cartiona. Catriona. Sum? Sum in B. Ako. Sum in B. So lahat SEO man siya, lahat ito siya. Lahat siya. Lahat si sum. Lahat ko itong ginakaon niyo. Sum burger? Sandwich. Some burger. Watermelon. Okay. So, sum indifference in two cubes. So, nailuha ka cube. X cube o Y cube. So, X cube, Y cube, minus X cube minus Y cube. So, before sir, ano ingani man ni siya, sir? Ano ingani man ni? I-prove na to, nga kani. Pogi siya. So, i-distribute lang ang sign. So, ingon ba? Ingon nila sa pakuha. Sige lang kung gamit ang word na so. So, ingani siya guys. So, use na ito. Sa may ng word. Sa so. Pwede po okay. Pwede po to proceed. Pero kung to proceed, fancy na tayo. Therefore? There. Then na lang then. Then, atong i-prove mawagin siya ang identities. So, pwede lang isa din sa may mas nindot. Kani, di ba? Wala mo yung choice, di ba? Okay, wala mo yung direct. Ako yung mamili. Okay. Then x plus y x squared minus y plus y squared. Okay. So distribute na nato ang y cube kani multiply na diri y cube minus y squared y plus xy. Kira? Tama? Tama malikol? Okay. Sige. Then kani? Plus times kani? Y x squared minus xy squared plus y cube. Minus x squared y plus x squared y reduced to 0. Minus x squared y minus x squared y ay x y squared reduced to 0. Ang nabilin x plus mo ni siya ang proof na kanina identity nag-exist. So, ano na doon? So, mo pa na sa algebra guys, kung dili nyo ma-prove, sa calculus, dili nyo ma-derive ang formula, then, most probably, dili siya possible itong technique yung ibuhat. Ano na? Follow the rules na kita. Follow the guides. Follow the leader, follow the leader. Di ba kanta mo na? Follow the leader, follow the leader. Follow the leader, follow the leader. Okay. Sample. So, habang nag-solve sa example, pwede nyo i-copy ni, pwede padili, or screenshotan ninyo. Ay, tama rin yung plates. Sa factoring, mas malingaw sa factoring na plates, kaya mas challenging siya. So, pwede nyo mag-tweet. O, Jane pa ba na Yes guys, sa engineering day guys, so walay balibaray, walay reklamuhay. So ito yung sa amin ngayon. Walay balibaray, walay reklamuhay. So dawat-dawat lang. Pwede ba to? Ha? Pwede pa ningana. Ningana siya. So, mo ino siya guys. Daghan kayo
daghan kayo kanang academic load, or na kayo sa engineering, for example, plates. For example, sa inyo mga sa regular college na, dili na bridging, ikaw man sa bridging. For example, calculus. Dili mo submit of plates, di mo ma-answer. Wala gina yung problema sa mga yun, di ba? Wala gina yung problema sa mga dili mo submit. Di mo exam, no problem. Di mo maminaw sa klase. Wala yung problema gina sa mga open kayo may hinihana. Sa mga sa willing learners, mga tudlomi, sa dili willing learners, you are free to do whatever you want. So, mo na siya ang kung may exam ka, sunod ba ka or dili, may exam mo ka. Ako nga sa mga kumakancel ka sa exam. So, ano na siya guys? So, adult learners naman ta. So, mo na siya ang advantage sa college. Dili na sa high school pa ta, senior high nga kurag. Hala si Kuan, wala pa ka-exam sa college. Wala pa ka-exam si Jamie. Bagsak. Dito siya yung bagsak mo. Dapat responsible lang kasi mo kagaling muna. Dili ang teacher ang mag-adjust. Oo, dili ang teacher ang mag-adjust. Kay sa college, dili kayo, for example, ako, kung buto na naon, wala yung experience sa, wala pa yung education. Dili ko ba teacher for to say. Ang training na ko kay engineering. So, ako ang teaching style, based ako sa teaching style sa i-absorb na ko. Ano, or feel na ko nga nindot nga way sa pagtulo sa tao. Sir, kuan man niya sir, kana factoring polynomials ni dili man ni siya kana tawag gani. Freshman formation program. Dapat ba effective lang si Brian ta? Okay lang, wala yung solution kung rates. Remove niya. Tanga ba? Okay, nanonood ka example kay relatively simple naman siya. So 8 minus b cubed. Hala sir, dili mo na siya. So ang 8 kay, kung i-calculate niyo guys, ang 8 kay 8. Kailangan ko mag-lotion kay Dreyfusky. Ang 8 kay 2 cubed na siya guys. So equals 2 cubed minus b cubed. Hala! Tarawa, forma! Ano yung hadri? Sa ato pa, ang factor ani sa may difference, di ba? So factor ani 2 minus b times 2 squared or 2 squared plus ano sa yung nadra? 2b plus b squared or 2 minus b times 4 plus 2b plus b squared. So, muna siya ang factor ani. Ayos kayo, diba? Ayos kayo. Ayos kayo. Bakit kayo? Karon! Ano eh? So, simplify sa nato siya. So, 125, marag 100 na. 5 cube. 5 cube. 125 5 cube. Okay? Kanin 9, so 100 equals 125 x cube. So ato na siya i-factor pa nato ni siya. Maka-factor man ta sa laws of exponents, di ba? So plus, di ba, 1 man ni siya y kani, and then kani, di ba? Asa man na? Gikan, sir! Dali na siya gikan, di ba? So 3 times 3, 9.
So, in a form, in a way, paano siya? Ingani na siya forma. So, then, equals, 125, tama ba? 125. Ay, kuwan na rin siya guys. Wait lang. Kani siya, i-factor na to pod. I-factor na to 5x cube. Di ba? Kung i-distribute na to na, kani man siya, di ba? Asa man nagikan? Di ba? Asa man nagikan? Dire. Katong dili gihapon na nagikan, pero kung ani na siya, AB, di ba? Cube equals A to the n, B to the n. So that's just cubic, some difference cube form equals, lisod na ko kay gusto na ko mo lingkod watermelon. Sorry. So kani tanawa ang forma niya, palihan na lang to. So may mo na siya 5x plus y cube. Okay ra? Y cube times 5x, di ba? Time minus 5x y cube plus y cube, dili y cube anak, so mali siya, pila na siya? 6 y to the 6. Pala ipakita, y cube ani. Then evaluate ato, i-simplify ko more. So 5x plus y cube times 5x minus 5xy cube plus y plus 6. So ano siya ang factor. So diskumpiyado mo sa inyo ang answer guys. Diskumpiyado mo. I-multiply lang siya. So para ato ma-improve din yung mga ato. So ano siya ang answer. Okay, right?